Ikinakasana ng Philippine National Police ang mas mahigpit na kampanya kontra sa ilegal na droga. Good day and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. Rehabinasyon is the government's anti-drug campaign focusing on rehabilitation and reintegration. Rather than being treated as a security issue, the drug problem is seen as a social and health concern. Today, in Pros and Cons, we raise the question, is Rehabinasyon an effective deterrent against drug abuse? Is the government able to help in reforming drug dependence? Are we closer to solving the drug problem with Rehabinasyon? I'm Joel si Egco, your moderator. Is Rehabinasyon helping the government achieve its goals in the war on drugs? Or do we still have a long way to go in solving the drug problem? To answer those questions today, mga kababayan, kasama po natin dito sa ating studio, walang iba kundi si PCOO Assistant Secretary Mon Kualoping, who is in charge of Rehabinasyon. No? And to my left naman ay isang aking pong kababayan na nirespeto kong pare. Tawag ko sa kanya si Father Kabayan Arnold Abelardo. Siya po ang founder ng Ako Ang Saklay Center doon po sa San Antonio. No? Kabilang bayan lang po yan ng aming bayan sa Cabiao. So, Usec, kumustahin ko muna yung Rehabinasyon. What is Rehabinasyon? First of all, Usec, thank you for inviting us, Father Arnold. Nice to meet you here. Magandang araw sa inyong lahat sa mga nanonood. Ang Rehabinasyon po ay isang programa ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs, which is creation of Executive Order number 15 of President Duterte signed in March 2017. And it is spearheaded also by the PCOO. Kasabay po natin dito ang maraming agencies, around 41 agencies. So, syempre, ang mga frontliners dyan, DILG, DSWD, DDB, PIDEA, and PCOO ang nagko-communicate. Kasi ang purpose ng Rehabinasyon is magkaroon ng integrated communications program para yung message ng gobyerno laban sa droga ay mailahad sa publiko. So, sana ang tatlong bahagi ng Rehabinasyon. Number 1, real numbers. Alright. To debunk fake news. Okay. Number 2, real solutions. Okay. So, ito yung mga programa ng gobyerno laban sa droga. At pangatlo, real stories. Alright, that's good. Ito yung kwento ng success and horror stories ng war on Okay, drugs. that's good. Well said. Huhukayin natin yan mamaya. Yes. Asek mo na. Father, kumusta yung saklay? Okay naman po. Salamat po. Dumami ba yung Usec, mga na-rehab? Joel, yes. Either dumami adik o dumami na rehab eh. Di ba? Well, marami talaga. Pero sa parte naman po ng saklay, kami po ay tumutugon naman sa pangangailangan ng mga tinatawag na person who use drugs, yung mga natukhang. Nakikipag-ugnayan po tayo sa local government, kila Governor Cherry Umali, sa mga kapulisan, na naniniwala ako na ang hangarin nila yung kaayusan din ng komunidad. So, ang ginagawa po ng saklay, kung meron pong natukhang, merong na drug users na kailangan ng treatment, tinatanggap po namin doon. Okay. So, makita mo doon sa saklay, araw-araw o linggo-linggo, may police car na dadaan. Pader, meron po akong dalang ganyan. So, nakita mo yung meron palang posibilidad na magkatuwang, magkaugnayan ng simbahan, ang komunidad, ang kapulisan, at ang ating mga local government. Thank you very much, Father. Thank you. Asek mo na. We'll take a short break, no? And sa pagbabalik po natin, kukumustahin natin talaga kung nasa saan na ba ngayon yung kampanya na ginagawa ng Rehabinasyon at kung naniniwala ba na real numbers at hindi fake news yung sasabihin ni Asek Mon. So, don't go away. We'll be right back. Oy, Tol, kamusta ka? Ayos lang, Brad. Nga pala, baka gusto mo subukan to. Drugs? Madami nang nadali dito. Pero wala naman sigurong masama kung subukan ko. Tikim lang naman eh. Ngayon lang talaga to. Sige bro, pasubok. Basta sure ka, panalo to ha. Oo, the best yan. Kung saan-saan ka makakapunta dyan. Gusto ko pa!
Bangon na, anak! Anong oras na? Oh, late ka na naman! Di ka na naman ba papasok? Hayaan niyo ako, Nay. Naantok pa ako. Bro, ano ba nangyayari sa'yo? Nandodrugs ka ba? Bakit mo ba, tol? Walang basagan ng trip. Hayaan mo na nga, bro. Addict na yan. Di ka ba titigil? Tigil sa ano? Wala lang to, babe. Pag di mo tinigil yan, iiwan kita. Eh di umalis ka. Solo ko na lang to. Mr. Santos, you've been absent regularly at hindi mo ginagawa trabaho mo. Sir, bigyan niyo pa ako ng isang chance. Magtitino na ako, promise. Sinabi mo na yan last month. I have to let you go. Ideya to! Taas ng kamay! Palabasin niyo ako dito! Wag! Maawa kayo! Nga pala, baka gusto mo subukan to. Di na lang, bro. Kung ako sa'yo, tigilan mo na yan. Pero issue lang yan. Alright, we're back on pros and cons. Let's start the ball rolling on today's topic. Siyempre, I'd like you to explain to our viewers now, Usec, ano ba talaga yung significance ng rehabinasyon? Bago sa pandinig yan Diba? Rehabilitasyon ng nasyon, something like that. Yes. Please. Usec, ganito lang kasimple kasi. Aminin na natin, yung war on drugs ng gobyerno ngayon, masyadong naging political yung usapan. Nagkaroon ng maraming mga balita na patayan, tokhang, EJK. Pero kung titingnan natin, yung approach ng gobyerno actually ay whole of government. Yes. And pangalawa, whole of nation. Kaya may mga partners tayo Doon tulad papasok nila, yung Father community. Arnold, yung community-based programs, and like that. So kaya naisipan, gawin last year, yung rehabinasyon. Kasi kailangan natin maipalabas sa tao na ang gobyerno ginagawa lahat para ma-rehabilitate yung mga tao at ma-reintegrate balik sa society. Okay. At meron pang isang programa dyan, reformation also. Yun yung Maybe bago. later I can discuss. Alright. Yun yung Yes. medyo Yes, bago. So for the purposes of discussion today, we'll focus on real solutions. Alright. So ang real solutions nakaangkla sa Department of Interior and Local Government kasi sila ang may hawak Law ng mga enforcement. barangays natin. Okay. We have a one-of-its-kind program in the world. Tawag dito, familiar kayo dyan, Yes. Usec, yung mga BADACs, Yes. yung Barangay Anti-Drug Abuse Councils. So ito, ang BADACs, down to the barangay chairman and their council, kailangan nila bumuo ng council against drugs. Kasama ho dyan yung social welfare officers nila, local, pati health officers. Kasi, But let's clarify, Usec, baka may umangat ang mga kilay. Yung BADAC, is this a new, parang... it's actually parang, part of RA 9165. Alright. So it's nasa batas to Baka since sabihin kasi 2002. nila, naangkin naman natin. Ang ng problema before, aminin na natin, dati hindi siya masyado natuunan ng pansin. okay. Although si dating... Naging bad act. Medyo. Medyo. Okay. So, ngayon nung naupo si Pangulong Duterte, ang marching order niya sa DILG, i-implement fully ang RA 9165. What is above law, what is in the spirit, and what is written in the law. So, bahagi yun sa batas ay ma-activate yung BADAC. Kasi kailangan grassroots yung problema natin. I mean, syempre kasabay dyan yung enforcement, pagtugis natin sa high-value targets. Nandyan naman yan, non-stop, 24/7, kumikilos ang PIDEA, NBI, PNP, pati DOJ. Pero ang problema, yung mga tao na apektado sa droga. So ito yung mga nasa barangay And mostly, alam ni Father yan, ang mga medyo apektado talaga ng shabu, ay yung medyo mga naghihirap sa buhay. Yes. Through the efforts of OIC, of the DILG, Anyo, under Secretary Anyo, nagkaroon ng full implementation ang BADAC. Itong nakaraang 3 buwan, umikot kami buong Pilipinas kasama ang PCOO, ang DOH, DILG at DSWD para ma-implement ang BADAC. Pag na-activate kasi yung BADAC, bakit importante yung BADAC? Sige. Kailangan natin i-rewind doon. Bakit importante yung BADAC? Kasi hindi yung ibig sabihin, pag persons who use drugs, or pag gumagamit ng shabu, or ng marijuana, or kung anong klaseng droga dyan, hindi yung ibig sabihin, rehabilitation ka agad. Okay. Hindi yung babasahin ako na mechanisms tayo. Sige, please. Kung paano ginagawa yung... BADAC yan. Meron tayong 4 na klaseng rehabilitation. First is
general intervention lang. Ito yung at least once a month, magre-report siya sa barangay, tapos may counseling kasama. Hindi pa rehabilitation to, Hindi pa rehabilitation. So counseling to, ito yung part ng BADAC. Okay. So ang pangalawa, intervention. ang pangalawa, community-based treatment and rehabilitation. Okay. Ito yung at least 4 months together with the barangay and LGU. Okay. LGU. Okay. Ang pangatlo, health facility-based outpatient treatment and rehabilitation. So ito yung medyo mild to severe case na. Okay. Tapos ang pang-apat po, inpatient treatment and rehabilitation. Ito yung Ito na severe yun. cases. So ito yung kailangan nilang pumasok sa isang facility for 6 months. When Kailangan you nilang- say severe, ano ibig sabihin yan? May- Di ba may- pare-pareho lang pag gumamit? Apo. Yung addict. May iba-iba pa pala. Meron nung level. actual ang mechanisms ang DOH na based sa guidelines ng World Health Organization. So meaning tinitingnan ng mga doktor, ng accredited doctors ng Okay. DOH, kasama ang isang case officer ng DSWD, pag nag-report sila sa barangay, ito usually, babalik lang tayo ulit Usec Sige, para sige. lang ma-connect natin lahat. Nung sinimulan kasi nung 2016 ang Operation Tokhang, nagkaroon tayo ng baseline. For the first time, nalaman natin ganun karami, ganun kalala ang problema downstream. Kung hindi yun nangyari yung Tokhang, ang meron lang tayo, yung mga survey, yung mga forecast natin, based sa mga pumapasok na Hula-hula droga. pa. So hula. So ngayon, nung nagkaroon ng Tokhang, nagkaroon tayo ng listahan. Nagkaroon Nagkaroon tayo ng, hard facts hard data. na ganito karami. Yung around 4 million users in the Yes, yes. Philippines. And 1.2 million nung 2016 ang lumapit sa mga barangay officials nila para mag-surrender. Yes. Yun yung nag-voluntary surrender. Voluntary surrender. Alright. Pero ngayon nasa 1.46 million na ho yung number. Yes, okay. So doon natin nalaman. So nung nandun na yung mga tao yon, nandun yung DOH, dinetermine kung ano sila, mild, severe, Okay, so, or gano'n. Yun na ang doon na determine ano yung mga severe. Kailangan mo nang magpa-rehab for 6 months. Yes, Okay. yes. Doon papasok yung sa inyo, for instance, Well, yung saklay, puro severe cases ba natutuwa ko, Usec, madinig na ang Rehabinasyon, meron kayong programa to do outreach. Kasi nga, ang reality ay merong halos mahigit 1 milyon na sumurrender. Yes. Ibig sabihin, iniatang nila yung buhay nila sa gobyerno, sa komunidad. Adik ako. Kailangan ko ng tulong. Okay. So, dun sa parte namin, titingnan ng DOH, ng social worker, low risk ba yan, mild, o severe? So, yun yung ini-discuss mo. Yes. So, ang tanong, okay, low risk ito, kailangan na brief intervention. Sige, doon ka sa community base. Okay. Siguro doon po, kung may maisasuggest kaming mga involved sa community, paano natin mapaiigting, mapalalakas itong mga badak dahil doon nagkukulang tayo ng information dissemination. Sa barangay Oo, level. sa barangay. Nung May, merong tinatawag na Joint Memorandum Circular ang DILG at Dangerous Drug Board na sinasabi doon na ang local government, ang MADAC, ADAC, PADAC, at saka ang BADAC ay meron silang responsibility na mag-allocate ng pondo mula sa ira nila para sa intervention, education, at support ng mga taong na-involved sa droga at natukhang. Siguro nandun tayo sa level na yun na kung ipagpapatuloy nyo po yung programa na yan, malaking tulong sa aming may mga community-based center tulad ng Saklay dahil tulad nito, meron pa tayong tinatawag na plea bargain. Saan pupunta yung mga na-plea bargain? Pag sinabing community-based, handa ba ang mga Yung pag sinabi ni barangay? Father na plea bargain, ito yung nakasuhan na. Ito yung mga nakakulong Sinabi, na oo. or ongoing yung case. Tapos, o sige, mag-plea na lang ako ng guilty. Ang gagawin naman ng judge, o sige, Parehab ka. ibibigyan kita ng 6 months rehabilitation. Doon ka sa community-based, depende doon sa drug dependency examination na gagawin ng DOH. So, palagay ko, doon mas importante na mayroong collaboration ng komunidad. Tulad ng Saklay, meron kaming relasyon sa Dangerous Drug Board, sa kapulisan, at kailangan tayong mag-isang damdamin dito. Dahil ang reality, meron talagang mga namatay. Marami talaga. And it
creates Ito yung mga nanlaban Ito daw. yung may nanlaban, iba-ibang, Yes. hindi Ito natin yung alam. police- Ako, yes. hindi ko Police nakita yung ano. Yes. It creates trauma, hindi lang dun sa victim, hindi lang dun sa tao, kundi even ng mga polis natin. Naniniwala ako na marami tayong mabubuting polis. Yes. Lahat ng presinto ng buong Nueva Ecija na 32 towns and cities, pwede silang magpadala sa saklay. So, mapakahalaga na ang inyong tanggapan, ang PTV4 o ibang mga ahensya na may connection sa komunikasyon, maipakaalam Paalam natin natin yan. sa kanila. Matulungan nyo ang DILG, ang Dangerous Drug Board, alam ko kumikilos, ang PIDEA through Director General Aquino, meron silang tinatawag na bahay silangan. Which Doon naman yung pumapasok reformation yung program, reformation. ikukwento ko rin. Alright, So, sige. ibig sabihin, maraming posibilidad, maraming alternative kung mag-uusap-usap tayong lahat. Mula sa akademya, Correct. ang Psychological Association of the Philippines, mga counselor, eskwelahan, komunidad at simbahan. All right. We're going to take a short break. When we return, let's hear what social media, our followers on social media have to say on today's topic. So, don't go away. 98, 99, 100. Hi, Ma. Pasok na po ako. Ang sweet-sweet talaga ng anak ko. Uy, guys! May reunion daw soon. Punta tayo. Sakto bro, macho ka na ngayon. Loko-loko ka talaga. Hi, babe. Labas naman tayo. Oh, of course, babe. Sure. Mr. Santos, okay yung ginawa mo report ha? Good job! Keep up the good work. Sige, sir. I won't let you down. Eh sir, baka gusto niyo sumali sa liga natin sa barangay. Oo, sir. Game ako dyan. Dahil sa iyong tamang desisyon, magsisimula ang isang drug-free future para sa sarili mo, sa mga mahal mo, at sa buong komunidad. Kaya naman nandito ang Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA upang tulungan tayo ipanalo ang laban kontra droga. Bilang PIDEA ang pangunahing anti-drug agency sa Pilipinas, sila ang nangangasiwa sa pagtugis ng mga lumalabag sa batas laban sa paggamit ng ilegal na droga. Maliban dyan, aktibo din ang PIDEA sa pagpuksa ng mga international at national drug syndicates na nagdadala ng illegal drugs sa Pilipinas. Kaya dahil dyan, makakasiguro kang lagi mong maaasahan ang PIDEA. To know more, simply contact the PIDEA hotline, text line, or social media pages. This campaign is a joint project with the Philippine Drug Enforcement Agency and Activations Advertising Incorporated. You're still watching Pros and Cons, and today we're talking about Rehabinasyon and the government's war or campaign on drugs. No? Let's check out the results of our poll question on Facebook. Ang tanong ay, dahil sa Rehabinasyon o ang kampanya ng gobyerno laban sa illegal na droga, mas naiiwasan na ba ng ating mga kababayan ang pag-abuso sa droga? Epektibo ba ang rehabilitation na ginagawa sa mga drug dependents? So, yun yung question. And ang nagsabing oo ay 95%, no? At ang hindi, siyempre yung remaining 5%. So, and I think magbabago pa naman yung figures, no? As days go along. But nakikita po natin, Father, parang happy naman talaga sila, no? And maybe we can connect this to the recent survey, di ba? That majority talaga of our kababayans, no, everywhere, talagang they support the government's campaign on against illegal drugs, no? So, now we're talking about Rehabinasyon. Ano yung disconnect na nakikita mo ngayon, Usec, no? Saan nagkakaroon ng disconnect between our national effort and the local? The war on drugs has been there since 2002 through RA 9165, the creation of PIDEA, DDB. President Arroyo previously made it as a national security issue. Yes. So ngayon, nasa centerpiece siya ng programa ng Pangulong Duterte. Ang national government nandito
bilang enabler. Okay. Kasi ang actual mechanisms para sa war on drugs, lalo na sa rehabilitation at reintegration, ay nasa LGU. Nasa ibaba. Nasa kapangyarihan po ng ating mga mayors at ng mga governors. Yan na. Ang social service ang social welfare, pati ang health, ay nakatalaga sa mayor, nasa kapangyarihan ng mayor. Wala sa power ng DSWD secretary, wala sa power ng DOH secretary. Can we compel the mayors, the local government officials na ito role nyo under the law? And we're going to hold you accountable if you're not going to do this. Actually, based on RA 9165, they can be compelled. Ayun! They can be compelled. So, yun na yun. But of course, as part of the democratic process, kasi nasa batas naman na may pera talaga for anti-drugs. Parang ano lang yun, gender awareness, disaster funds, may budget na ang LGU. Kaso lang, paano nila na-activate? This should be beyond the posters. Dapat ngayon tulungan makipag-partner sa mga all sectors of society tulad nila Father Arnold. Dapat ganun. The problem of drugs is so huge that it destroys the future generation. So dapat may capacity yung LGU pag nandun yung isang bata or isang lalaki or isang babae nag-ayaw na ng droga or gusto nang tulungan bumalik. Tulungan mo siya. At I-rehabilitate and i-reform. Reform and reintegrate. Ang pinaka-important dyan, actually, ito yung nagiging disconnect. Also, i-connect ko na rin. Sige. Ito yung medyo tanong sa atin lagi ng European countries. Okay. Kasi ang laging sinasabi ng European countries, harm reduction. Yung concept ng harm reduction. Harm reduction can only happen if matured na yung war on drugs mo. Okay. Which means, less users, less supply, less demand. Ngayon kasi mataas pa yung demand. Okay. So, enforcement talaga ang bida natin. And harm reduction will happen, hopefully, based sa mga projections naman natin. Hopefully, in the next decade, we will translate our actions into harm reduction. So, yun yung nasa Europe. Because in Europe, they started their war on drugs in the late 70s. Even the US pumasok dahil economic Are problem they yun. succeeding? Did they succeed? In US, Di ba? Malaki. US medyo not yun so ang mahirap much. sagutin no? In Europe, yes, kind of, because naging harm reduction na sila. Very progressive na sila. They have centers na pag addicted talaga yung tao, pwedeng pumunta doon sila magdodroga. Alright. Per legal, di ba? Thank you. Well said. Father, yan. Your turn. Kasi ang nakikita What's your take ko, on merong what he said? konkretong problemang pinagdadaanan ng marami. Merong addiction, nandiyan yung droga, at tuloy pa rin yung pasok Paano ngayon marirehab itong mga tao na to? Correct. Andyan yung batas, RA 9165, nandyan yung iba't ibang sangkatutak na memorandum. Paano natin ng gobyerno, on the part of the government, maibababa ito dun sa mga kanayunan, sa bayan? Halimbawa, yung example namin sa Saklay, si Governor Umali, talagang nakita niya yung programa, sabi niya, sige Father, tutulong kami. Hindi dole-out relationship, kung hindi partnership. Partnership. Engagement Na talaga. hindi hingi-hingi, hindi bigay-bigay. Part yun yung programa ng probinsya at ang kanilang partnership ay Saklay pagdating dito. Tapos partnership with the PNP na pwede pala. Bakit obra sa Nueva Ecija? Correct. Bakit wala kang masyadong nadidinig na news na maraming napatay sa Nueva Ecija? Correct po. Compared sa ibang bayan o Tama, probinsya. Dahil merong malawak na ugnayan. Nandun si Usec. Lagi pag nauwi yan. Nandun yung relationship kasi at saka yung partnership ng gobyerno, ang nasyonal, bumababa doon. Nandun yung Collaboration. Paano natin ngayon siguro bago sanction o bago paano natin may educate yung mga LGU? Alright. Eto, siguro pagkatapos natin kung ano ang role ng LGU dito. So sabi nga ni Usec Mon ay andun yung disconnect no? May polisiya tayo, kaya lang naiiwan pagdating na sa baba, medyo nakakalimutan. So mga mayor, tandaan po ninyo, ilang percent yun? 5%. 5% of LGU budget allotted dito dapat sa campaign against Pero Usec, sabi ko nga, engage mo lang ang gobyerno. We're really tight on
oras. Alam mo naman, this is only a 30-minute show. Bitin na Sayang. bitin din ako. Di ba pwede Alam mo, 30 minutes more? excited. Oo nga eh. Pero I'm sure sa mga darating na panahon, we're going to invite you to, again. But before we say goodbye to our audience, I'd like to get your, I'll give you this moment to speak to our people right now. Mga kaibigan natin, una, salamat kay Usec Joel. At Anytime. nabigyan kami ng pagkakataon to explain. Kagaya ng sinabi rin ni Father Arnold, ang layunin talaga ng Rehabinasyon is to integrate everything, is to engage with the people. Kasi ang problema ho ay napakalaki. Kailangan ho lahat magtulungan. Alam naman natin, let's take away politics for a while. Alam natin yung problema malaki, kaya kailangan natin magtulungan. Kasi alam natin, masama ang droga. Walang magandang naidudulot ang droga. Kaya ho, itong Rehabinasyon, and Father Arnold himself mentioned it, siguro, ito rin ang pagkukulang ng gobyerno the past decade or so. Kulang rin siguro sa pag-inform and pag-educate and to make people understand. Which you are doing now. Which the PCOO We are is doing doing now. now. Wala. That's Which right. the PCOO is doing now to really Well said. go around the Very country to explain. Kasi if pwede ko lang maisingit, Sige. Usec. May Quickly. 4 kami na tao gustong kausapin dito sa Rehabinasyon eh. And hindi lang ito yung audience natin, yung private citizens, but also Alright. our government officials. Everyone, public servants and all. First, ito yung informed. Second, yung informed but misinformed. Okay. Pangatlo, yung informed but refuses to understand. Okay. Yung pang-apat, sana naman wala ho, yung uninformed. So ito yung 4 na gusto namin kausapin. Regardless kung private citizen, public servant, or LGU. Alright. Kasi yung lahat, pag naintindihan ng tao yung programa at kung kanino sila lalapit, anong gagawin nila, and all stakeholders will be able to be, diba? At alam nila anong gagawin and That's inspired right. sila. Hindi kakapa-kapa Oo, sa hindi dilim. yung Alright. tingi-tingi. Kasi pag Alright. tingi-tingi, yun, walang mangyayari. Thank And you, problema lang at problema. Very well said. Thank you very much. Father, for your final Thank you, statement. Usec Joel. Anytime. Secmon. Siguro, ang realidad, marami talagang mga drug users na kailangan ng tulong. Sa parte namin na community-based, dapat encourage pa ito na marami pang magsimula. Yung sa BADAC, sa MADAC. Pero gusto ko ring imbitahan at i-challenge din ng gobyerno dahil maraming sumuko eh. It is incumbent upon us na tulungan itong mga tao na to. Take care of Ang malaking challenge ngayon na problema, kailangan ng mga community-based ay support. Financial support. Kailangan may mga government agency tayo na willing na mag-assist at mag-support dun sa mga community-based na to dahil this community-based complements yung work ng gobyerno. So, naniniwala ako na sino man drug users, kung nabigyan ng chance ng panibagong buhay, nabigyan ng intervention, brief intervention, o period, at yung aftercare, kaya nilang mag-turn around kung involve yung family at ang komunidad. Bottom line, after drugs. yes, bottom line ng lahat ng ito ay reintegration. Yes. All right, so there you have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. Thank you, Thank you. PCOO Assistant Secretary Thank you, Usec. Mon Coloping and Father Kabayan Arnold Abelardo. Salamat. We really appreciate you, the two of you, being here Anytime. on the show. Anytime, kinulangan sa oras eh. Para sa Bitin din ako eh. Tune in again next week as we discuss another hot and timely issue. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. Okay, congrats sa PNA, 386,000 visits. You may be for or against, you may agree or disagree. In the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right or will you stay on your side of the truth? Once again, this is Undersecretary Joel C. Egco. Thank you and see you on the next episode of Pros and Cons.